Hello po, magluluto po tayo ngayon ng Chicken Pastel, Kapampangan style. Kung bago po kayo sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. Pakipindot na rin po yung bell para po updated kayo para sa mga susunod pang mga Kapampangan recipe na iluluto ko. Paki-like na rin po itong video. Papakuluin po muna natin yung ating chicken. So bali, paghaluin po natin yung garlic, onion, tapos maglalagay po ako ng paminta dito, tapos pati yung daon ng laurel, isa lang po. Tapos yung chicken, ilagay nyo na po. Kung gusto nyo i-mix nyo muna yung pineapples bago nyo ilagay yung chicken, pwede rin po. So bali 2 cups of pineapple juice po yung lalagay ko dito. Papakuluin po natin siya, siguro mga nasa 15 minutes lang po, hanggang sa yung kulay ng chicken natin ay magiba, mawala na yung parang raw na itsura niya or yung hindi na siya kulay pink. Isang kutsarang patis po isasama nyo na rin po dito sa pagpapakulo. Pagka po ganito yung itsura niya, pwede na po to. Huwag nyo po siyang hayahan na sumobra sa lambot, baka po madurog mamayang igigisa natin. Ngayon naman po, piprituin natin yung ating potato. So, prito nyo lang po siya hanggang sa maluto siya. Tapos, ganun din po sa carrot. Piprituin din po natin siya hanggang sa maluto siya. Tapos, yung bell pepper po, red bell pepper. Ito po sa red bell pepper, ilulutuin ko rin po siya, piprituin ko. Pero, sandali lang po, wag yung sobra sa luto. Kasi po, lalambot siya. Maggigisa na po tayo. Unahin po natin yung bawang. Yung panggigisa ko po, laging nauuna yung bawang ko kaysa sa sibuyas. Hindi po yung style ko. Konti lang pong mantikang nilalagay ko pag nagigisa ko. Ayoko po kasi yung maraming mantika sa mga niluluto ko. Tsaka yung ginamit kong mantika dito, yung pinagpirituan ko kanina ng potato tsaka mga carrots. Isusunod ko na po dito yung onion. Ayan po natin itong maluto yung onion. Ngayon po ilalagay ko na yung tomato sauce. Isang maliit na lata lang po ng tomato sauce yung ilalagay ko. Tapos mamaya lalagyan ko siya ng banana ketchup para mas masarap, mas matamis. Po natin to mga 1 minuto po siguro para mag-isa lang siya sa tomato sauce. Ngayon po ilalagay ko na yung chicken. Huwag nyo munang isasama yung sabaw, yung chicken lang po yung lalagay natin. Para magisa din yung chicken natin sa tomato sauce. Tapos yung pinagkuluan natin, huwag nyo po munang isasama. Yun yung pangsasabaw natin mamaya. Haluin nyo po tapos takpan natin para mag-isa siyang mabuti. Tsaka para hindi mag-dry yung sabaw niya ngayon. Lalagay tayo ng paminta. After 1 minute natin tinakpan. Ngayon naman po ibubuhos ko na yung sabaw, yung pinagkuluan ko ng chicken natin, yung pineapple. Hayaan nyo lang pong kumulo. Maglalagay po pala ako ng pickles dito. Ito po yung isang sa sikreto na nagpapasarap dito sa aking nilulutong pastel, chicken pastel. Kakaiba po to sa ibang chicken pastel. Apat na maliit lang po to pero in-slice ko siya ng pahaba kaya mukhang marami. Sarap po to pag kinakain nyo na. Ngayon naman po ilalagay ko na yung hotdog.
Napakasarap po nito. Panigurado po magugustuhan ng mga bata to. Kasi mga bata mahilig sa hotdog tsaka chicken. Kaya gustong gusto nila po to. Maglalagay din po pala ako ng yung sabaw ng pickles. 2 kutsara po. Pampasarap din po to. Ngayon po ilalagay ko na yung kalating tasa ng banana ketchup. Pakuloyin lang po natin to. Nasa may na po yung apoy ko, hindi ko siya nilalakasan para hindi siya mabigla. Maglalagay po ako na dito ng 1 kutsarang patis. Para po pampalasa. Maglalagay din po pala ako dito ng 2 kutsarang asukal. Mas gusto po kasi yung medyo matamis-tamis siya. Kami po kasi mga Kapampangan, more on sweet yung luto namin kaysa spicy. Ngayon naman po ilalagay ko na yung potato at yung carrots. Ito yung pinrito ko na kanina. Napakadali lang po nitong lutuhin. Kasi lalo na napakuluhan ko na yung chicken, malambot na siya, naprito ko yung carrots at yung patatas. So madali na po siya. Mga nasa 30 minutes po luto na to. Pagkakagisa, malapit na po to. Lulutuin ko na lang yung potato. Timplado na po to. So eksakto na yung lasa nito. Papakuluin ko na lang ng konti. Ilalagay ko na rin yung red bell pepper. Tapos pakuloyin ko na lang po to ng mga 5 minutes. Luto na po to. Napakabilis po. Napakasarap pa. Pampiesta po to. Madalas ito panghanda namin sa piyesta. Napakasarap po to. Panalot po to. Panlaban. Ito po yung chicken pastel naming mga Kapampangan. Naiiba po to kumpara dun sa mga ibang chicken pastel na mga ibang lugar na creamy siya. Ito po ganito lang po yung sa aming luto. Napakasarap po nito. Kasi dun pa lang sa sabaw na pinagpakuluan natin ng pineapple juice, panigurado po masarap na kasi lahat ng luto na meron ng pineapple juice or may pineapple, nagpapasarap po sa mga lutuin yun. Kaya ito po siguradong napakalasa niya. Ito na po. Luto na po. I hope matry nyo to. Nang may compare nyo naman dun sa ibang na-try nyo na mga chicken pastel sa mga karinderya. Maraming salamat po. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pakipindot din po yung bell para po updated kayo para sa mga susunod pang mga naiibang recipe naming mga Kapampangan na ituturo ko. Salamat po.